Hindi daw, kasi may lagnat yung apo niya, hindi daw pwede. Hindi, kahit yung may lagnat, pwede para ano. Hindi, yung bata. Yung bata niya Oo, daw. ito yung bata. 2 taon pa lang. Yung anak ko nga po, from infant. Ginaganin ko. Kaya hindi sila sakitin. Sige po sir, dapa. Dapa. Dapa ka daw. Kailangan ng unan? Yung mga lambot ng mga. Kaya yung sinasabi mo na parang bubuhay, na banat yung iba. Kasi twisted po yung dalawa. Pagdating dito sa baba. Ay, bumalik na sa baba. Yung ano nyo, Kaya kung L1, makatayo ng matagal, sumasakit. L2, ito, L1, L2, L3. So, lumbar ang tawag nito, L4. Twisted din. 4, 2, mataas. Matagal na po ito. Kaya kung makatayo na agad. Hindi nyo naman na ipa-check up. Kaya kung Meron siyang kasama noon, hindi na makatayo niya. Kaya ang nag-stop doon, hindi sa... Kaya sa ako. Relax mo lang ako. Ito po, hindi ito. Sakit na siya, tulad kanina. Init na. Ito, init na siya. Init na. Huwag kang mahawak ng tubig. Pwede po yung maligo. Hindi naman po naman. Eh, open. Ano nangyari? matagal na. Pinatapos. Anong nangyari po dito? Baby of the book. Ha? Baby of the book. Oo. Kaya kung sa loob, parang nanak. Ano yun? Parang pigsa? Oo. Sa loob. Dapa? Oo. Pero wala naman. Tinusok nila yung kabilaan ng sinipsip. Side po kayo, sir. Right. Oo. Magpagalito. Oops.
nga. O siyempre yung Matagal na yun, matagal O pa. siyempre yung tatakot ko niya na ako. Medyo masakit siya, pero maririnig mo. Wala siya yung Para magugulat ka lang. mahigpit na. Tapos yung hindi. Kasi saka hindi. Stay. Sige, relax lang. 1, 2, 3. Upo na po kayo. Kaya tapo. Upo. Ano yung masakit na parang isa? Ah, Ano yung masakit mabuti dyan? Yung isa? Yan? oh, yung Lock niyo po. Relax lang. 1, 2, 3. Yan yung gulo yung papaltok mo. Yung paltok ka. hindi ayaw ko. Saan po sa mga nagdala? Kapag na ito. Ayun. Lock niyo. Siga. Relax lang. 1, 2, 3. Isa pa. Sandali mo. Relax lang. Yan, relax. Dito kasi yung kaya nga yung nararamdaman ko yung konti yan yung mga formation ng ugat may balik sila sa dating formation pero mamaya po wala na to. Hindi na masakit. Dati dito lang yan. Hindi dyan lang. Okay. Okay na yun, nandito. Oo. Na ano yun, ibalik na yung twister. Yun kasi yung kumukontra. Kung saan mo papel ito, takot ako. Yan o, iba kasi sa ano, iba yung pwersa na ibigay sa babae. Paano ba? Ha? Magpapaano ko? Pag ano lang ako natin. Kaya lang huwag mo na video na. Ah, sige po, sige po. Madami ako